Newsline 103.1 FM. Bigatin. Mga bigating balita, bigating issue, at bigating talakayan. At bigating talakayang pangbayan. Napapanahong pulso ng bayan sa bawat issue. Bigatin. Bigatin. Ito ba, hindi pa naka-on? Ayan, kaya pala hindi ko naririnig. Alin bang mic mo, Papa Kurt? Oo, alin ba ang mic ko rito? Magandang yung ano natin, yung boss natin dito, hindi nagpapakape. Umati muna tayo, magandang umaga. Magandang umaga, Johnny Dipo para sa Bigatin. Ayan. Malapit na tayong, sana hindi na tayo maging bigatin. Oo. Nagda-diet tayo. Nagbawas. Papa Kurt, good morning ka muna. Ay, magandang umaga po sa ating mga tagapakinig ng 103. Yan. Ayan, 103. Oo nga pala, nandito tayo sa 103.1 KBO. On Kape, speed. bigatin, at ibaba. Yan. Oo, ayan. Yung kape, hindi naman nawawala yan. Ewan ko sa manager dito, hindi nagpapakape. Nagsweldo naman yan eh. Ewan ko. Good morning, Kapitan Chris. Yan. Espino. Ayan, siya po yung mayamang manager dito. Kung kayo po'y nangangailangan ng tulong, tawagan po siya. 103.1. Just Don ask Christopher for... Espino. Ayan, siya po yung manager dito. Ayan. At alam ko meron din siyang balak humabol ng... hindi naman kapitan eh. Ano? Councilman muna. Yan. Ano bang bayan yan? Arayat? Dito. City of San Fernando? Yes. Oh, ayan. yeah. Oy, magandang umaga po. Ilang araw na lang mag-uundas na. Oo. At kayo pa Pero nakapaglinis na ba ng mga puntod ninyo? At kung hindi kayo masipag maglinis, pwede nyo namang ipalinis. Oo naman. Diba? Mura lang, 150 lang eh. Yung mga maintenance. Oo, hindi. Minsan yung iba dyan, sinasabi nila, mahal po kasi yung 150. Naku, parang tulong nyo po yan sa mga kababayan nating masisibag. Kaninang bago tayo pumasok dito, pinag-uusapan natin yung mga konting bagay, nagta-traffic, bigyan nyo naman ng pakuswelo. Oo, yung mga nagpa-parking boy. Oo, yung mga naglilinis. Nagbibigay dyan, tig-100 sa mga parking boy. Kaya minsan nabibigla sila eh. No. Ano bang itsura nila? Yan. Hindi usual, ano? Oh. Ay, sir, ang laki naman ito. Minsan binawasan niya. Ganun po. Samahan niyo po kami sa isa na namang edisyon ng Bigatin dito po sa 103.1 Newsline FM. Aba, may pamodyo-moderate ka pa. Ay, siyempre ito naman ginagawa natin sa ngalan ng ating main host na medyo absent ngayon, sinumpong yata ng vertigo, ano? Sino ba main host? Si Ate Minnie. Nagbibiro. Ate Minnie, good morning. Kumusta ka na? Oo, kasi ako minsan kasi napagod din ang katawang lupa. Ayan, huwag kang gaano magpapagod, Ate Minnie, at relax ka lang dyan, isara mo ang iyong mata. Ano ba yun? Alisin ng sapatos. Pansamantala. Sandali, umupo sa sopa. Oo. At magsalin ng Banayad whiskey. Yan po ang gawin mo, Ate Minnie, para ma-relax ka. Banayad whiskey. Mamaya tulog ka na. Tikman mo. Iyan. Isalin ng tsinelas. Ano nga ba? Paano kasi yung ano niya? Nung lasing na siya, buksan ng sapatos. Alisin ng sapatos. Oo. Umupo sa sopa. Oo. At pagsalin ng Banayad whiskey. Ayan. Naku, sana naman, Papa Kurt, alam ko on the way na si naging classmate natin. Okay. Sige. At dito matutunghayan natin, matatanong ko sa kanya mamaya, gaano ba yung kahandaan ng ating kapulisan ngayong darating na undas? Ayan, pwede natin tanungin, ano? Di ba pinag-uusapan nating undas, ganito pa talaga yung boses mo? Nananakot ba? Sa darating na undas.
Ay, tayan, papakit next week po, next Friday. Okay. Kasi maraming nalito doon sa Piyesta ng Apo. Oo. Ano ba talaga yung Piyesta ng Apo? Every last Friday of Friday. October kasi yun. Kahit tumama siya ng last day ng October, basta last Friday yun. Night Tempo naman, na Friday ang last Friday. Oo nga, tama. October 31. At sa karamihan sa ating mga mag-aaral ay nagbabakasyon sa darating na Lunes at ang ating mga teachers dahil dun sa kanilang sem break at yung kanilang break na tinatawag. The same time, yung iba naman, yung mga koleyo sa private, tuloy-tuloy ang pasok na kasi hindi pa naman sila sem break. May kanya-kanyang sem break yung mga universities at colleges yan. Okay? At the same time po mga kaibigan, ngayong araw pong ito ay October 25, 2025. Ayan, at alam ko second day ngayon ng Tigtigan Terakan King Dalan diyan sa may Angeles Cities diyan sa may Balibago. Kagabi umulan sa Mabalacat. Ewan ko lang sa inyo sa Tigtigan Terakan. Pero tuloy yan. Parang di naman umulan, Papa Kurt. At mukhang masaya naman yung mga bata. Oo, ay yung bang video natin okay na? Yung meron tayong yung video, yung video natin ngayon, yung sa may sa may Abakan ba yan? Yan, no. Para Ano na? Tree planting. Sa Sapang Bato. Sa Sapang Bato. Bato. Okay. Riverstone. Yan. Sapang Bato. Ayan. Ito yung ginagawa talaga nila ng Balibago Waterworks, itong tree planting nila. Ayan, ito panoorin po natin. Sige. Tutok po kayo. Here we go. All we need is an open road and a chance to see a never-ending world that's beautiful. Here we go with the sunlight on our skin. It's a brand new day. It's ours to take it. We will let it in. This is where the adventure begins. Every step, writing stories that seek to be read, taking hold of the moment as we discover every color filled with wonder. Now we finally see we got everything we need. Here we go. All we need is an open road and a chance to see a never-ending world that's beautiful. Yung nakita, yung tree planting, napaka-active ng Balibago Waterworks dito sa tree planting na to, okay? At the same time, maraming magpasalamat tayo dahil dapat yung mga kababayan natin matuto rin sa pag-tree planting. Kahit lang sa paso dyan sa may, kasi mostly ng mga bahay ngayon, Papa Kurt, mga apartment, minsan maliliit ang spasyo, sementado, wala nang mga lugar para lupa. Para magtanim, Ayan, napaka-importante niyan. At the same time, para sa ating mga estudyante rin, dapat i-require ng mga namumuno sa DepEd makapagtanim sila. Pwedeng gawing programa yan, Papa Kurt? Parang tama ka, requirement sa ating mga estudyante. Pero hindi ba dati naman nung tayo hindi naman few years ago, nung bata pa tayo, merong mga subject dyan, di ba? Oo, meron Pwede tayong practical arts ba ang tawag doon? Practical arts. Practical arts. Gardening. Gardening, At meron din tayong mga plat, di ba? Ayan, doon ka matututo di ba? Hawa ka ng piko. Ayan, tapos si teacher pabibilhan ka ng mga seeds. Tuwang-tuwa ka doon Dapat mga ganyan na edad talaga, masanay sila. Noon tayo, parang wala na ngayon sa school yun, At tinuturo yan sa, tinatawag nilang halamanan sa paaralan. Magsisimula po sa tahanan yan kung meron kayong extra lupa dyan na pwedeng taniman. Halamanan sa tahanan, sa paaralan, at sa pamayanan, sa barangay. Para pakita natin itong mga binibili nating mamahal na gulay, ay pwedeng itanim yan at kayo mismo mag-harvest. Ayan, tulad lang. Ang madali namang usually itanim, Papa Kurt, mga eggplant. Ano ba sa Tagalog ang eggplant? Talong. Ayan. Ano pa ba? Pichay. Ay, madali ba yan? Parang yung sa akin, ang pinakamadali kong naitatanim yung
chili, pepper. Ay, oo. Lara, Ayan. Lara, yung Kapampangan. Eh, yung pag-dynamite. Sili, ayun. Ay, Pag-dynamite. hindi. Yung, Oo. usually, yung mga siling labuyo, napakabilis Yung mabilis tumubo yan. Kahit Oo. sa paso, lumalaki yan. At hindi lang yan, ha? Yung pagtatanim ng mga puno, halaman, nakakatulong dun sa ating yung tubig sa ilalim ng lupa. Para ma-preserve natin. Kasi yan yung mga nagpi-filter, Papa Kurt. At the same time, dumarating din pala yung mawawalan tayo ng tubig sa ilalim ng lupa. Ay, hindi. Actually, hindi pa naman dumating. Sana hindi. Oo. Yung na ang isang drive ng Oo. ating mga environmentalista. At hindi lang yan. Siyempre, pati na rin ng gobyerno, nagiging aware na rin na yun nga ang gusto nilang mai-prevent. Mai-prevent yung pag-dry up ng ating water source sa ilalim. Nakakalungkot nga yung tubig ngayon. Groundwater ang tawag doon. Yung tubig ngayon, binibili na nakabote. Dati-rati sa poso lang, pwede tayong uminom ng, di ba, pagka galing ng basketball, o kaya naglaro tayo sa kalsada. Doon lang Wow. mandilo na ka. Wow. Diretso. Tapos may, ang tawag doon, ayaw ko sabihin ng bomba eh. Oh. Kapampangan kasi bomba. Poso. Boso, ayan. Ano problema sa poso? Ay, yun lang, pag doon ka lang iinom dahil pagod na pagod ka, di ba? Naglaro kayo maghapon. Isalod mo yung gamat mo. Yun, napakasarap namin no? Kasi parang ang lamig, no? Parang fresh water ang dating. Galing sa ilalim ng lupa. Yun. Malinis. Ay, ngayon, ang ginagawa nila, pinapak sa bote, binabottle up nila at binibenta nila. Ay, masakit niyan. Baka darating yung panahon, pati hangin, ganyan na rin. Ay, Diba? di malayo. Kasi sa Japan, meron na sila mga canister ng hangin, Papa Kurt. At binibili na rin yung hangin doon. Ayan. Nakapak, nakabote, o nasa cylinder. Yun nga nakakatakot na darating yung, huwag na sanang ganun, di ba? Tama. Darating yung panahon na ganun. Kaya yun ang drive natin, ano? Kahit dito sa Bigatin, lahat naman dinidiscuss natin, Papa Kurt. At syempre pa, napaka-importante ng maging aware ang ating mga kababayan sa environment at sa lahat. Sa Angeles City ba, natuloy yung palit bigas na plastic? Mukhang hindi pa ngayon, siguro mga next year nila, pero wala pa tayong update, ano? Siguro minsan i-invite din natin ang City Information Office ng Angeles City upang masagot ang mga katanungan ng ating mga kababayan. Marami kasi nagtatanong Ayan, sayang naman yung mga naipon nilang mga plastic bottles at saka mga planggana na nasira na, yung mga plastic dyan, pwedeng may palit ng bigas. Ayan, correct. Papakinabangan pa. At maraming nag-iipon nun, Papa Kurt, kaya makikita mo sa Angeles, wala kang makikita sa basura, sa mga di ba kasi sa tapat ng bahay minsan pag collection day ng basura nilalabas yan. So wala kang gaanong makikitang mga plastic bottles dahil iniipon nila na talagang ipapalit nila, pumunta sila sa City Hall. Magandang proyekto yun. Bigas pa naman, pangkain din yun. Tsaka, yun you're shooting two birds with one stone yun, Papa Kurt. Bakit? Yung pagkolekta mo ng plastic, sa'yo nang lumalapit. Di ba? Napakaganda nun. Mahirap yung panukala nilang bago ngayon. Ano ba saan ba yung panukalang yan? Ang panukalang ito ay per kilo na ang basura kasi ikaw magbabayad di ba? Alam mo, hindi yan mangyayari kasi ang Pilipino ayaw gumastos sa mga ganyang bagay. Dapat matuto sila mag-segregate. Ayun, yun na nga lang. Pero alam mo naman, gusto na nga, minsan, ito Papa Kurt, sasampulan kita. Yung sinasabi mo sa mga attitude ng kababayan natin. Pero tayong lahat, Pilipino. Ugali na yan, ha? Ito ugali. For example, public hospital. Libre. Okay. Di ba? Libre, ganyan. Siyempre naman. Libre. Siguro, yung mga ilang gamot, libre. Pero pati naman yung tissue, ayaw mo pang bilhin o kung tubig mo, gusto mo, libre pa rin. Yun nga mahirap, pag umaasa masyado dun sa... Ganun na kasi ang nagiging mindset na parang ipoprovide lahat ng gobyerno. Hindi po ganun. DepEd lang. Yan. Public school. Public school. Sige. Papasok yung bata, walang pagkain. Ayan. Sinong papakain yung teacher? Gusto magkakaroon pa ng feeding program. Naku, sinave pa sa feeding program yung anak. Lahat kinukuha sa... Minsan kasi... ba't pa tayo nabuhay sa mundong ito? May kilala akong public school teacher na matapang. Anong nangyari? Nagre-reklamo siya. Yung bata hindi pa kumain kagabi pa. Yan. Hindi, alam mo, talagang problema nga yan. Kaya lang, ang ikinakasakit ng loob natin, Okay, sige, mahirap ang buhay. Mahirap ang buhay. So, yung anak mo, yung pang-anak nila, siyempre sa public school. Okay. Let's say, sabi ni teacher na matapang na,
Problema parang- yan, hindi pa sila nag-aalmusal eh. Paano Oo. nga naman papasok ang tinuturo niya Yan. sa oo. kukote nila? Tapos bago mag-alas 12, mangilo-ngilo na yan. Ayan, tapos Wala pang baon. sasabihin nung nanay, kala ko po kasi libre din yung breakfast dyan sa, Oo, sa mahirap. eskwelahan. Hindi po kami, mahirap lang po. Ganyan yun, yan Oo. tinatawag na mahirap card. Oo, Mahirap lang po yung kami. dadahilan nila na Oo, mahirap pero sila. nakita mo siya, nagmamadyong siya kanina umaga. At may bantong eats dun sa kabilang Ayan, bahay. ako. At the same time, Mhm. sana po makita natin yung kahalagan. Hindi basta komot libre, hindi na tayo magsisikap sa ating sarili. Di ba? Correct, correct. Para matugunan itong pangangailangan natin pang araw-araw. Hindi na, sabi kasi nila, alam mo, pag pinag-usapan kasi natin yan, mga socio-economic, yan, sasabihin nila, wala po kasi Sensitive. opportunity rito. Pero Sensitive din masyado. nasa inyo po yun, mga kababayan natin. Siyempre, Ako, kailangan din nating tignan o tumingin sa ating paligid kung saan merong opportunity na legal. Hindi yung baka naman, uy, ito bakal to, pwedeng ibenta, kalakal, Tsaka- di ba? Sisirain mo yung public infrastructure. Bawal po yun. Parang yung sumisira dun sa... Traffic light. Hindi, yung nahuli nila na sumisira sa ilalim ng abakan ba yun? Kinukuha yung bakal nung... nung tulay. Correct. Sa ilalim ako. pundasyon, ano? Ito, may nakita pa ako. Ayan. Viral. Nakita mo sa Facebook. Yung truck. Oh. Di ba, syempre, minsan natatraffic sila. Oh. Ano ko, may nakalaylay na bakal. Aba, kinuha, sinira. Hinihila, ano? Pangkalakal. Talaga naman. Sipin po ninyo, paano naman kayo magsusurvive, ha? Mhm. Oo. Ayan, Nandiyan na ba? Ay, sige. dahil si Marami tayong classmate- tatanong. si Police Colonel Eugene Marcelo nasa line na po. Phone patch po tayo ngayon, ha? Narinig ba tayo ni Colonel? Ayan, Colonel, good morning po. Magandang umaga po, Colonel. Yes po, good morning po, Sir Johnny D. At yung pong kasama dyan, magandang umaga po. Ayan, kasama po natin si Papa Kurt. Colonel, kumusta naman po ang Pampanga Police Provincial Office? At lagi po naming nakikita na lagi po kayo nag-update. At, Congrats po sa mga achievements po ninyo. ayan, marami po kayong mga activities. Kumusta naman po, Colonel? Yes, magandang umaga po, Sir, At gusto ko pong magpasalamat, At nabigyan niyo ako ng pagkakataon para may bahagi naman, itong yung mga programa ang ginagawa dito sa ating Pampanga Police Provincial Office. Ayan po, unang-una Katunayan po. po ngayon, Sige po. kami May delay, Sige, kasi sige. ito ay naghahanda ngayon sa ating paggunita ng undas. Ito, Yeah. na-expect kasi natin yung mga maraming darating na mga pupunta sa ating mga yumaong mahal sa buhay. Kaya ito po ang ating pinaghahandaan ngayon. Colonel, may tanong po kami, mga ilan pong mga kapulisan natin na ipapakalat ninyo sa buong Pampanga nito. Ayan, para meron lang po kaming idea. At tama po, Actually, meron po tayong in-establish po na Police Assistance Desk. 108 po ito na Police Assistance Desk. Ang dami pala. At meron din po tayong 32 na Motorist Assistance Desk. Iba pa po Dito yun, po sa ating mga, iba pa po yun, sa mga terminal po yan ng mga, bukod dito po sa 108 na Police Assistance Desk, magdi-deploy po tayo dito ng 406 na PNP uniform personnel at saka dito sa ating Motorist Assistance Desk, 123 personnel. Bukod pa dito, meron pa po tayong i-deploy na patrollers, yung wala sila sa assistance desk, yung lumilibot sa mga area na around 314 po yun. At humingi rin po tayo ng augmentation mula sa ating mga kasama sa uniformading sektor tulad po ng AFP, BFP at Coast Guard, na kung saan nagpadala po sila, nag-commit po sila ng mga 58 personnel galing sa kanila. At meron din po 526 na force multiplier tulad po ng ating mga BPAD at saka mga civilian volunteer organization. In total po, magdi-deploy po tayo ng 1,950 personnel together with AFP and other force multiplier po dito sa buong lalawigan ng Pampanga. Johnny D, Colonel, dati po kasi may experience kami pag nakakita ng pulis, natatakot. Ngayon po kasi pag nakita mo na yung mga kapulisan natin, secured kami.
Parang Ayan, feeling namin walang manggugulo rito, ganyan, peaceful lang anumang event. Meron po ba kayong mga panawagan para sa ating mga dadalo sa mga sementeryo? Ano yung pwedeng dalhin? Oo, at tsaka bawal. minsan, yung mga bawal dalhin. Opo, Colonel, sige po. Yes po, ito nga po. Nagpapakalat na rin po, nagpapagawa na rin po ako ng soft card natin. No? Ipopost natin sa ating social media page para sa kaalaman din ng para magdagdag kaalaman po nila. At dito po sa darating na undas, pinagbabawal po yung mga sumusunod. Ano po? Yung pagdadala ng matutulis o mapanganib na bagay, ano po, tulad po ng kutsilyo o ice pick or yung mga gunting, no? At iba pang armas na maaari pong magdulot ng panganib sa ating mga mamunta sa ating mga sementeryo, no? Ganun din po yung pag-inom po ng alak at pagdala ng mga nakakalasing po na inumin, ano? Kasi mahigpit po itong pinagbabawal sa loob ng sementeryo upang pong maiwasan po ang gulo, no? Kasi dalasan pag nainom na yan, medyo na-over na yung nila, na-excite na. At kung ano na po yung nangyayari, ano? Gayun din pa, ito pong pagsusugal o ano bang uri po ng biso, ano po? Kasi po, alam naman po natin, ang sementeryo ay banal na lugar para sa paggunita. Ano po, sa ating mga nuyumao, no? At kadagdagan pa po, no? Yung pagdadala ng gamit na malalakas na sound system. Kasi po, ano, pagka may maingay na ganyan, karaoke. Opo, nawawala yung solemnidad, no? Tsaka yung kausan sa paligid. Kaya po pinagbabawal din po yan. At yung pong paninigarilyo at paggamit po ng vape sa loob ng sementeryo para po at least mapangalagaan din natin yung kalusugan at kaginhawaan po ng lahat na dumadalaw po sa ating mga sementeryo. Ayun, at ito pa po, dagdag pa po na is yung pagsunog po ng basura o kandila, no? Sa hindi tamang lugar para maiwasan na magdulot ng sunog o anumang aksidente. Yun. At pagdala ko ng illegal na droga, bawal na bawal po. May katumbas po na kaparusahan niya na kriminal sa atin na Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 po, ano sir? Ayun po, pero kung gusto nilang magdala, edi okay lang para mahuli na po kagad. No, Colonel? Opo. Makakaasa po sila. Iba po ang kanilang dadalawin pagdating ng panahon. Ayun, dinala po nila yan. Ayun, Colonel, nasa drugs na po tayo. Kumusta po ang ating kampanya laban sa illegal na droga at ilang mga bayan po ng Pampanga ang drug-free natin na masasabi at ilan po ang mga medyo laganap pa ng inyong, lalo na nag-ooperate po kayo laban dito. Bigyan niyo po kami ng update regarding dito. Kung mamarapatin niyo po, sir, kung okay lang, ilalathala ko lang ay mga accomplishment po ng Pampanga Police Provincial Office mula po nung tayo umupo mula noong June 20, 2025 hanggang sa kasalukuyan. Ano? Ayan, sige po. Dito po nagkaroon po tayo ng campaign against unahin ko muna po itong mga wanted person. Ano? Ayan. Sige dito po sa wanted person, meron na po tayong na-aresto na 468, no? Dito sa 468, 138 dito po ay yung mga most wanted, yung mga mataas at saka yung 330 yung mga other wanted person, ano po. Dito naman po sa ating campaign against illegal drugs, no, nagkaroon na po tayo ng 412 operation po, no. Kung saan dito sa 412 na operation natin, meron po tayong na-aresto na 651, no. Dito sa 651, 52 po yung mga high value individual. Ito yung mga nahulihan natin ng drugs na 50 grams pataas. Ayun, no? Yun pala yun. No? Sa total po na nakumpiska natin siya po, doon sa period covered, ano, mayroon po tayong 3,724 grams confiscated shabu at 11,866 na confiscated marijuana. Kung estimate po natin to sa standard drug price na ngayon, no, sa Dangerous Drug Boards, 24,475,000 po ang halaga nito kung tutumahin natin. Dito naman po sa ating campaign against loose firearms, no,
nag-conduct po tayo ng 75 operation. At 85 po dito na aresto natin, no? At may 99 confiscated firearms po ang nahuli natin. Tingnan po kung hindi po natin nahuli ito. Ito pong 99 firearms na to na kumakalat sa ating mga lansangan, ano? Maraming maggawa ng mga kalubar-lumal o krimen na pwede nilang gawin dito sa ating lalawigan. At idagdag ko na rin po itong ating conduct against illegal gambling. Nagkaroon din po tayo ng 14 operations, no? Wherein may total po tayo na 60 arrests dito po sa ano. At regarding naman po, yung tinanong nyo kanina, ano, yung mga usually marami nating nahuhuling mga droga, nangunguna pa rin po ang syudad ng Mabalacat, kung saan doon tayo nakakahuli ng maraming droga. No? Syudad ng Mabalacat, syudad po ng San Fernando. At dito yung malalaking huli rin, dito sa Porac din po. Ano? Kung saan nakahuli tayo hanggat kalahating kilo ng shabu. Okay po, ano ko? Yun po ang ating mga accomplishment for the time being. At busy po ang ano, no? Pampanga po kayo. Tuloy-tuloy po ang Pampanga Police pagtupad ng kanilang tungkulin po. Colonel, meron po akong tanong. Tuloy-tuloy po ba ang mga checkpoint natin pagdating sa mga ganitong pagkakataon? Lalo na undas. Undas po, o yung ordinaryong araw lang po baka meron. Actually po, no, wala pong humpay yung ating checkpoint. Tuloy-tuloy po yan. Kanya lang, inaano lang natin may sadyang o takdang oras para tinatiming natin po kung saan yung mga posibleng maging krimen para at least ma-prevent po natin yung hindi po naman 24 hours na nandun sila. Yes. Meron po tayong oras kung saan po natin sila ilalagay at kung saan. Yeah. Ayun, Colonel. Pero tuloy-tuloy po yan. Tuloy po. Ayan, Colonel, matanong ko lang kasi nung mga nakaraang linggo, nakaraang araw, itong bomb scare na tinatawag, naging napakarami. Lalo sa mga eskwelahan. Oo, sa mga eskwelahan. Nag-cancel na nga ng klase. Ano po yung mga report na nakarating sa inyo at paano po natin ito na-actionan, Colonel? Natugunan, yeah. Opo. Tama po, no? Actually, alarming nga po yan itong mga nakaraang araw, no? Kung saan nakapagtala po tayo ng 28 reported na bomb threat. At pasalamat na lang po tayo. Lahat po ito yung mga hoax lang, no? Wala po, negative po. Pero gayon pa man, hindi po nagpapawalang bahala to, no? Tinitake po natin to seriously, no? Tama po. At sa matter of fact po, nagpakandak po ako ng dialogue sa mga school heads po, no? Unang-una doon sa PSU, yung pinagmulan noon, no, noong October 7, nagpakandak po ako ng dialogue kaagad dyan. At the same time, nagpa-training na rin po ako ng bomb threat awareness seminar sa mga lahat ng chief of police at ating mga investigador. At saka nung tuloy-tuloy pa rin po, no, naghingi na rin po ako ng coordinating meeting sa lahat ng mga school heads po, no, na apektado nung nakaraang October 14 dyan, ano. At inulit pa rin po natin yon, no, para at least makagawa po kami ng yung standard operating procedure sa mga schools kung anong gagawin natin yung sakaling magkaroon po ng ganyan. Kasi dito po, hindi po kakayanin ng pulis po na mag-isa. No? Kasi nga po, initial dito, sila po ang makakakuha ng informasyon. Kaya tinuturuan din po natin sila kung paano nila ma-extract, no, makuha kaagad kahit wala pa yung pulis, yung mga URL at saka yung mga user ID na nagsisend sa kanila. Baka po para bago pa nila ma-delete, makuha na po natin yun. At least kahit paano, magkaroon tayo ng lead para matrace po yung gumagawa ng ganito. No? At at least yun ay makatulong sa pagtandak po natin ng investigation. Ayun, napagalaman natin sa Angeles City yata may nahuli. Ano? So pag ganun po, Colonel, ano pong maipapayo nyo, for example, sa mga school administrators? Meron silang natanggap. Meron silang natanggap. Ano po yung unang hakbang na pwede nilang gawin? Unang-una po na maging kalmante, no? Wag po silang magpanik, no? Tapos po, tulad nga nasabi ko kanina, as much as possible, wag nilang ikalat sa kung saan. Diretso po itawag sa ating otoridad para po ma-actionan po natin kasi kung ikakalat, just
cause panic. At sinabi ko sa kanila din po na engage din natin para malaman natin, makakuha pa tayo ng additional information, no, habang ganon. At the same time po, katunayan itong darating na October 28, imimit po natin lahat ng mga principal, no? 565 lahat yan. Kautos na rin po ng ating provincial governor na ikandak na rin po yan na mitingin lahat ng mga principals darating na October 28 para mapag-usapan to at mabigyan sila ng kapanatagaan, no? Para at least aware sila ng ang pulis nila may ginagawa regarding dito at hindi po tayo nagpapabaya. Yeah. Para matukoy itong gumagawa po ng hindi tama nito, no? At hindi na po ito nakakatuwa. At marami siyang napeperwisyo, hindi lang po yung estudyante, mga parents mga po, magulang na nag-aalala po, at saka yung komunidad na nandun na maabala rin kasi lalabas po. At isa pa yung ating kapulisan, imbis na may gagawin na iba na importante pa dyan, makatulong, napupunta lang po ang ating resources doon, no? Kaya hindi po tayo dito titigil hanggang hindi natin nakukuha ang punot dulo nito. At rest assured, we're on top of the situation po, sir. Ayun. Tanong ka pa. Colonel, 1 linggo na lang po, undas na. Ito, advance ako Ayan, Merry Christmas, sige. Colonel Mas pag magpapasko po kasi dumarami yung mga petty crimes na nakikita natin. Yung mga ganyan. Alam niyo naman yung pangangailangan sa salapi Ayan, oo. Ganun din yung mga ating mga gumagawa ng di kaaya-aya sa ating mga mamamayan. Ano pong response natin dito, Colonel? Andiyan pa ba si Colonel? Hello? Naputol yata ang linya. Naputol ba? Ako naputol. Naputol. Sige, tatawagan natin ulit. Ayun po. Nasa phone patch po ang ating Pampanga Police Provincial Director natin na si Colonel Eugene Marcelo. Maganda rin Kapampangan siya, no? Porac siya, sa Porac. At naintindihan niya lahat yung terrain dito sa Pampanga. At alam niya. At lahat ng nangyayari, they're on top of the situation. Siyempre, na-experience niya ng todo. Tama. Kaya mabilis silang biglang yung response nila, yung tinatawag nilang quick response. Nandyan parati. At saka ang kagandahan kasi ng Papa Kurt, if you belong to the community. Alam mo na ang pag-iisip, ugali ng iyong siniservisyo. Galawan. So, alam mo, sa ngisi pa lang, alam mo na kung may ginawa to o wala, di ba? So, advantage talaga yun. Ganun, di ba? Sana pag-isipan din ng Philippine National Police. No? So, ayan, nasa linya na ulit ang ating Provincial Police Director, Police Colonel Eugene Marcelo. Colonel? Yes. Magandang umaga po. Pasensya na. Parang naputol na offline tayo. Ayun, may katanungan po si Papa. Kanina, undas yung tinanong po namin, yung kahandaan po ninyo. Ngayon po, magpapasko na. Dumarami rin yung undas, Pasko. Yung mga petty crimes. Alam nyo naman po, marami nagsha-shopping, may daladalang mga budget. Pupunta sa mall. Sa palengke, ano pong maipapayo nyo at ano po yung kahandaan ng kapulisan natin? Actually po, Pasko man po yan, o undas, o kung ano man po nga okasyon, lahat po na nga to, meron puro tayong mga police assistance desk po police assistant desk po sa mga mall. Meron din po tayo niyan, hindi po yun lalo lang po nating i-enhance ngayon. Tulad nga po ng sinabi nyo, pag ganitong mga okasyon, magpapasko, talagang lumalaganap yung mga petty crimes na yan. Rest assured po, ang ating mga kapulisan nakakalat doon. Actually po, pagka ganitong mga panahon, pati yung mga office personnel natin, inidideploy natin yung mga peak hours para po makatulong sa ating pagpapatrolya. Kasi nga po, dito sa Pampanga, ang ating kapulisan ay 1,668 lang po. Na kung saan ang populasyon po ng Pampanga 2,400,000 plus po. Kung i-equate po natin yan, 1:1,400 police to population ratio po tayo. Kaya po talagang malaking tasking po to. Kaya kami po rin nakikipag-ugnayan din sa mga LGU at saka sa other sa ating mga force multiplier para matulungan po tayo na mapalawak yung ating presensya sa ating komunidad.
Ayun. So, Colonel, maraming salamat po. Alam po namin busy kayo. Wala naman kayong Sabado, wala naman kayong Linggo. Ano ba? Meron ka pang question? Yung kanilang Colonel, kung madali po kayong tawagan in case na may mga katanungan or mga opo, yung po pwedeng tawagan, at saka Colonel. kung may Facebook po kayo, yan. Sige po. Maraming salamat po. No? Kami po 24/7, no? Laging handa rito, no? At sana po huwag nga po natin kalimutan po, no, makipag-ugnayan sa atin, sa mga pulis natin na maasahan nyo po na kami po ay kaibigan, no, hindi po kaaway, no. At sana po lagi po tayong makipag-ugnayan sa otoridad. Kung meron man po tayong kailangan na assistance, no, nandyan po ang ating mga police assistance desk at saka yung lagi po yan, rumuronda yung ating mga kapulisan, no, na italaga sa mga business establishment o sa mga sementeryo, no. At gusto ko lang pong dahil dito sa nalalapit na undas, no? Isa lang po ang ating layunin dito, no? Simple lang po ang ating layunin. Pero mahalaga po. Wala pong aberya, ligtas ang lahat. Kaya kami po ay nananawagan sa publiko na makiisa sa mga alituntunin na sinabi natin kanina, no? Sundin lang po ang mga paalala, no, ng otoridad para hindi po tayo maligaw, no? Hindi tayo makagawa ng mali. At saka dagdag ko na rin po, maging mapagmatsyag na rin po tayo para maiwasan itong mga krimen, no? Muli po, no, maraming salamat po sa inyo lahat dyan sa station, no? Kay Sir Johnny D, no? Tsaka kay Sir Papa Kurt po, Papa Kurt. Maraming salamat po at kung mayroon po kayong kailangan, isang tawag lang po, may number naman po ako sa inyo. Ayun, ako, maraming salamat po. Magandang umaga po, Colonel Eugene Marcelo ng Pampanga Police Provincial Office. Ayan. Thank you po. Good morning. Ayan, inyo pong narinig ang ating masipag, tsaka talagang pag tinawagan mo talaga, sasagot yan, di ba? Madalas magbigay sa atin information. At saka yung napaka-active ng social media nila sa information dissemination. Napaka-importante nun. Ayan, at ang kanilang mga aksyon, kailangan talaga malaman yan ng ating mga kababayan. Lalo na ngayon, sabi mo nga, mag-uundas na, ayan, tama-tama, tayo ay magko-commercial break. Yan. At ano ba yung commercial break natin? Pagkain ba yan? Mukhang nagugutom na tayo. We will be back after this commercial break. This is Newsline 103.1 FM. Balibago Waterworks cares because true service goes beyond water. We care for our employees. We empower, protect, and value them as they are the foundation of our success. We care for our customers. We build connection and progress with every drop of service. Care for our company. We are loyal to a mission that uplifts families and communities. We care for the environment. We innovate to preserve nature, reduce our carbon footprint, and safeguard future generations. We care for the Almighty. We honor and ground every act in faith, guided by love, service, and gratitude. Balibago Waterworks cares because every drop of care transforms lives. To know more about us, visit us at www.balibagowaterworks.com. Ang hanap mo ba ay foods na may presyong abot kaya? Hayain na ang barkada at buong pamilya. Everyday mga pagkain sariwa, hindi ka magsasawa. Pagkain Pinoy ang bida, galing ng Pampanga.
Sa pansay tinangan tayo, mga putsay panalo. Sa pansay tinangan tayo, dito magsalo-salo. Inyong mga paborito, lahat na dirito. Sa pansay tinangan tayo, iyan usok ka rito. Bigati. Umaaksyon sa mga bigating issue ng bayan. Tuwing Sabado, alas 9 ng umaga. Sa Newsline 103.1. Ayan, at tayo nagbabalik dito sa Bigati 9:51 na po ng umaga. Kung kayo po kailangan mamalengke, naku, late na po kayo. Dapat na malengke kayo ng alas 7. Ayan, di kasi kayo nagising. Araw po ng ng tinatawag nilang Washington Day today. Ayan. Aba, si Papa Kurt, Washington Day niya ngayon. Para sa mga naglalaba. Ayan. Ay, kasi kahapon, Friday, Marinade Day. Ayun, anong marinade? Ibababad mo muna. Ayan. Yung damit. Oo. At ngayon mo iwawash. Ayan, kung kayo po yung magsasaing, naku, oras na. Paano pa yan aabot ng tanghalian, Papa Kurt? Ang bagal naman ng rice cooker. Hindi, mali mo, marami siyang niluluto. O minsan pag nasisira yung rice cooker, yung bigas mo, bigas pa rin, hindi nagiging kanin. Hindi, mahirap yung pag walang power, Ayan, ako problema. Hindi, pag Papa Kurt, alam mo, pag walang power, tayo mga Pilipino, sanay naman tayo dun sa, it's either sa kalang o kaya sa kalan na di kahoy. Tama ba yun? Oo, diba? Tapos nangingitim yung ilalim nung yung ano. Ano ba tawag doon? Pag gasto, bihina mo sa bandang huli yun. Ayan, babantayan mo nga lang. Yun ang problema ni Mrs. Mamaya. Bakit? Hindi siya makakapagmarites. Babantayan niya yung sinaing pag walang rice cooker. Si Pablo Gibbs. Magandang umaga po, Johnny D and Papa Kurt. Nakikinig po kami ngayon sa Barangay Camba, Arayat, Pampanga. Aba, may nakikinig pala. Mga 2 million yata yung nakikinig ngayon. At get well soon kay DJ Tina Moran. Ay, oo, Tina Moran. Yan kasi, sobrang pagpapayaman. Sobrang pagpapayaman. Kulang pa daw yung kanyang 10 million. Sugar mommy. Ayun, nabawasan ng 2 million. 8 million na lang yung... Welcome to the club, Sugar mommy. Yung pocket money. Pocket money pa lang yun, Papa. Ganun ba? 8 million. Nakapag-travel naman eh. Yun nga, pinang-travel niya yun. At syempre, sa Mabalacat City mga kaibigan, batiin ko lang si Mayor Gel Aquino. Ayun. Si Vice Mayor Siyempre, June si Mayor Gel. Vice Mayor June Castro. Napakagaling na... Napasipag. At may mga councilor. Duo. Papabati si Councilor Aika. Number 1 councilor in the Philippines. Good morning! In the better. And then, alala ko si Tatang Fred. Pag sinasabi niya, for example, nakita ka niya, Papa Kurt, kunwari, vlogger ka. Oy, Papa Kurt, the number 1 vlogger in the Philippines. Lagi niya sinasabi. Mamaya ba yung programa ni Maring Jojit? Oo, mamaya yun. Para muna. At syempre, babatiin din natin yung dyan sa CIO ng napakasipag na Mabalacat. Happy birthday. CIO. Si Ma'am Amir, si Ma'am Melds. Sino pa ba? Boy. Sinong birthday mo? Si Redentor Tolentino. Happy birthday, Sir Red. CIO po yan ng Mabalacat. Napakasipag yan po. Talagang may pagkilos. At talagang walang sawang nagbibigay ng mga bali-balita tungkol sa Mabalacat City. Ayan. At syempre, updated ang mga tao. Ayan. Congratulations po sa SM Pampanga kahapon. Nandun tayo. Nagsindi na sila ng napakagandang Christmas decor. Yung Christmas lightings. Centerpiece dyan sa SM City Pampanga. At pwede po ninyong makita yan. Pwede kayong, actually, napakagandang mag-selfie, groupie, what have you, no? Yung upuan na malaki pang Santa Claus. Oo, nandun si Santa Claus kahapon. Ako nga kinukuha, pero
tumanggi ako eh. Busy. Oh, busy tayo. Ayan, maganda. Dalhin po ninyo yung mga bata para ma-feel nila yung Pasko, di ba? Oo. Kahit sabihin mo October pa lang, gumagaan ang feeling pag magpapasko na. Hindi, yun na yung hudyat eh. Pag nag-lighting na yung SM. Oy, mamaya, nandyan Taman sa SM Clark. naman tayo. Oh, At laki-laki iilawan din nila yung ano dyan, napakalaking Christmas tree. Oo. 800 feet yata. At pagkatapos ng Ay, wala. pag-ilaw, pumunta kayo sa TTKD. Ayun, kung gusto nyo matraffic. Oo. Kung kung wala kayong pera, tuturan tanya po ta. Ayan. Hindi, kung gusto nyong maglakad, syempre, TTKD. pagdating mo kasi sa TTKD, medyo, maglalakad ka dyan. Pang ilang kilometro ba yun, Papa? Exercise sa buong stretch ng Balibago yun. Ayun, oo. Kung gusto nyong sumakit yung paa nyo, ayun. Tapos nagastusan pa kayo, pwede kayo dyan. Oo, nag-enjoy naman. Para ma-experience sila. Kasi tayo, Papa Kurt, ilang taon na ba nating Huwag mo nang tanong, ha? nag-TTKD? Kailan ba nag-umpisa yan? 1993. Ayun, so ngayon po medyo live na live. Lalo na si Papa Kurt, sumasakit yung paa. So hindi na po siya nakakapaglakad eh. Ang hirap na isang stage ka na lang, ano? Dati kasi 4 yung date niya dyan. Yung isa, nasa dulong stage. Yung, anong part ba yon sa may banda? Ay, naranasan ko yung Balihay. Oh. Naranasan ko yung mag-host ng 2 entablado, Tapos yung isang stage nandito sa may parang pure gold. Oh, yun, pure gold mahirap side. layo. Tapos meron po yan sa gitna. Maraming stage dyan. Dati. Di ko lang alam ngayon. Kasi matagal-tagal na tayo hindi na pupunta dyan. Oo, di na po. Lalo na pag nagkakaedad si Papa Kurt. Lagi si Papa Kurt. Hindi kasi nag-umpisa talaga yan eh. Ang history talaga ng Tigtigan Tirakan. Panahon ni Mayor Ed Pamintuan. Ayun, Ginawa after nila, pinatubo, malungkot ang Angeles no. Dahil nga dun sa para mag-pick up ulit yung economy. At yung, syempre, yung Angeles, kailangan ng aktibidad ng kamukha niya. Lalo na sa tourism, Papa Kurt. Hindi ko ma-imagine DJ. Bata-bata natin. So yun po ang Tigtigan Tirakan. Talagang napakasaya naman. Kailangan po ma-experience ninyo. It's once in a lifetime. Yung mga anak ninyo ng teenager, para ipakita lang, gaano kasaya sa Angeles City. Ayan. At syempre yung mga nanggugulo dyan. Kaya po mag-ingat kayo paglabas nyo kasi nandiyan. Hindi, control naman yan. Ayan, control. Buti naman na aktibo yung ating kapulisan. Ayaw na nila yung ganun na style na Hindi, meron pa rin yung mga nanggugulo. Nasa labas. Hindi sila makapasok eh. Kung nakashot yung mga yun, medyo talagang iba na yung sirkulasyon ng utak. O yun na nga eh. Kaya nga, ganito po advice natin sa mga kabataan natin na nandyan, yung mga yung nag-good time lang talaga dyan, walang gulo. Pag kayo po ipauwi, it's either paglabas nyo, nakasakay na kayo, labas po kayo dun sa may, alam ko sa may Marlin Mansion Gate. Kasi may mga sasakyan na dumadaan dun eh. Kung hindi ako nagkakamali dati, sa gilid. Doon makakasakay na kayo kung wala kayong sariling sasakyan. Pero huwag po kayong maglalakad pa uwi, dadaan kayo ng Abakan. Ayan, usually nandyan. Pero alam ko yung kapulisan, alam na naman nila. Naka-deploy naman yung ating kapulisan. Ayan, sana isang advice lang kasi nung tayo tumatakbo tayo doon. Kung meron po kayong na-experience dyan, sa harap mismo ninyo yung kaguluhan, umiwas na kayo. Ayan, tumawag ng pulis kagad. Pero alam ko, lahat dyan napaka ng security dyan, napaka-higpit at maraming force multiplier dyan. Kasama rin yung barangay, kasama rin yung ating mga iba't ibang grupo na nagme-maintain ng kapayapaan dyan sa Tigtigan. Kasi minsan hindi natin maiwasan yung mga ibang grupo, talagang gusto lang manggulo eh. Sobrang yung overwhelmed sila sa saya. Oo, napakasaya ng okasyon ginugulo nila, Papa Kurt. At may espiritu ng alak, hindi natin maiiwasan. Ayan, so yun po. Ano pa ba yung mga activities ngayon, Papa Kurt? At marami pa ang sa SM din. Next week ba yung Giant Lantern of Hope? Ayan, saang SM yan? Sa SM Pampanga. Yan yung... meron pa. So iba pa yung Christmas tree lighting, yung Giant Lantern of Hope. Yung malaking Ferris wheel. Ayun. Kapampangan. Paano yung Kapampangan? Ferris wheel. Yan, Ferris wheel. Ferris wheel. Kapampangan, Ferris wheel. Ayun, iilawan niya next week. Ayun, so... Saan pa yung lighting ng Telebastagan, di ba? SM City Telebastagan, iba pa. Naku, dami mong pupuntahan sa SM, Pero, alam mo, halos lahat ng mall dito sa Angeles, sa Pampanga, maraming mga activities ngayon. Tulad nito, Papa Kurt, sa Genra naman, dahil ayun nga pala, 25th grand anniversary nila, magkakaroon sila ng mall show. Ayun. Mamaya pala to, alas 4. Pero, ang kagandahan yan, Papa Kurt, nandun yung nandun si David Licauco. Tama ba? Si Kim Jisoo. Kilala mo yan? Oo naman, mga panahon Kim Jisoo. Panahunan ko yung mga... Hindi.
Di ko kilala si Kim Jisoo eh. Si Richard Yap. Yun, kilala natin yun. Sikat na artist. Si Rahil Birya at Annalyn Baro kasama si Kapuso host Cheska Fausto. Saan ba gaganapin yan? Sa may genre. Dito sa Angeles mismo. Oh, Genre Grand Mall. Mamaya yan, 4 p.m. Ayun, Genre Grand Mall. Sa may Jollibee side entrance. Sila po ay nagse-celebrate ng kanilang Silversary. 25th anniversary na. Tagal na rin ng genre. No? Diba? At abangan din natin yung mga iba pang mga kaganapan dyan sa may JDN. Yung sa JDN meron din. Sala ng Pasko on Sala December 4. Sala ng Pasko, oo. Mga kaibigan natin mga yan. Hindi Sila naman magkakaaway. Oo, at di ba may Infinity pa? Oo, iba pa meron yung vibe. Oo, yung kailan ba yung Infinity Vibe? Ayan, ako malapit na yan. At si Papa Kurt madalas dyan. Pa-concert kasi nila yun eh. Mga kabataan naman, kasing edad ko rin na nandyan. Oo. At tayo nagko-cover din ng event. Diba? Ayan, i-guess yata nila si Juan de la Cruz. Panahon mo yun, di ba Papa Kurt? Bueno, nako. Ang bilis ng oras, Papa Kurt. At siyempre, si Ate Minnie, kumusta ka naman? Tatawagan ka sana namin, kaso masakit ang ulo niya eh. Oo. Diba? Nagkaroon yata ng, di ba, vertigo yata yun. Ako, mahirap na sakit yung vertigo. Pag nahihilo ka, hindi ka makatayo, di mo maimulat ang iyong mata, Papa Kurt. Tapalan mo ng 1,000 yan, mawawala. Yun, therapy. At saka ano pa isa? Therapy and meron pang isang sagot dyan eh. Hindi naman niya capsule, pang teenager yun. Basta sa matatanda, therapy. Tapal mo lang yan. Pang kanyan may buntok mo. 1,000. Ali, kulang ito. Dagdagan mo yung bagya. Limo. Kulang pa mo rin. Kulang. Apulo. Ayan po, at sana po next week ko-confirm namin kung sino yung magiging guest natin. Yes. So, at saka abangan nyo po kasi next week November version. Ay, oo nga. November 1 ba yung next Saturday? Hindi na po namin kailangan mag-maskara. Ayan. Maganda yung program natin next week. Ikaw ba ay may experience na kababalaghan? Ayan. Ako, Papa Kurt, baka mag-overtime tayo. Wala tayong pangabono dito sa 103.1 Newsline. Sa ngalan po ng aming PA na si... kapangalan ko pala to, ano? Yan. Wency Cornejo. Oo, yan. Si Wency. At ang kanyang kasama ngayon, mukhang meron siyang bodyguard. Baka bambad. At sa ngalan po ng mga staff. Si Yen. Tama ba? Si Chris Espino at ang kanyang gwapong-gwapong. Ayan, si Chris Espino. Nananawagan po kami. Nawawala po siya. At kailan lang nakita lang yan naka-black at naglalakad mag-isa sa kalsada. Naka-polo shirt po siya. Maraming salamat Sir Joel Mapiles. Sir Joel, opo. Maraming salamat. Looking forward to see you soon. Sa kapihan natin sana. Ayan. Good morning po sa lahat ng members ng Pampanga Press Club. Salamat po Pampanga Press Club. Mabuhay po kayo. Ayan, maraming salamat. Ito po si Johnny D para sa Bigatin. Magandang umaga. At Papa Gert po, good morning. Bigatin. Mga bigating balita, bigating issue, at bigating talakayan. At bigating talakayang pangbayan. Napapanahong pulso ng bayan sa bawat issue. Bigatin. Broadcast